intake natin ng sobra-sobra sa red meat, mga processed foods 'no, kulang sa fiber, mataas ang intake ng animal fat. So, yung mga yun, it will increase 'no, sa Serious can colorectal cancer get po? Fatal po ba itong uri ng cancer? Depende ano, depende kung anong stage ka nahuli nung nung iyong doktor ano. So, of course, 'pag maaga ito, napakataas ng tsansang, ma-survive mo itong sakit na ito 'no. Magkaroon ka ng, ikaw ay maging cancer survivor or magkaroon ka ng cure, ma-cure yung cancer mo ano. So, kapag mga stage 1, aabot ng more than 90% of the time, 5-year survival 'no. So, mataas ang survival ano. So, habang nag-a-advance yung stage hanggang stage 4 ano, stage 2 to stage 3 maaaring mga
70 to 80% or more, buhay ka pa after 5 years, ano? With adequate treatment, with proper treatment, ano? And then yung, of course, sa stage 4, medyo
bigay ng radiation treatment para sa cancer. So, marami ang involved na doktor dito, ano, kasi yun nga, ang main treatment dito, radiation treatment para sa surgery, chemotherapy, o yung marami ang sa rectal cancer, radiotherapy. Dito, ano, kasi yun nga, ang main treatment dito, radiation treatment para sa surgery, so, so, kasi yung ibang mga pasyente natin, once na naoperahan na, so, kasi yung ibang mga pasyente natin, minsan naman sa rectal cancer, nauuna yung radiation, so, opera, ayun na nila magpa-chemotherapy. So, kailangan mong kumplituhin natin yung tatlong major treatment management na mas maaagapan natin ito, mas masusurvive natin kung may ma-detect man. Ayan, so siguro that covers the basics na po, Doktora, sa ating Yes. topic this afternoon. So ngayong March nga po, bigyan natin ng awareness ang sakit na colorectal cancer. So thank you very much po, Doktora, for joining us again. What is your message na lang po, Doc, sa ating mga viewers this afternoon? Opo. So, yun po, at sa ating po mga kababayan, sa ating mga pasyente, huwag po tayong matakot, no, na lumapit sa ating mga doktor, no. So, prevention, no, prevention is better than cure. So, kaya ho tayo nagpo-promote nito, lalo na tuwing Marso, is para ho ma matalo natin itong sakit na ito, no. So, ma-survive natin kung meron man tayong, kung magkaroon tayo. So, prevention is better than cure. Early consultation, submit ourselves for screening at age 50 or even 45 years old na nga, yung bagong update. Ayan, so Salamat once po. again, yes, thank you very much po, Dr. Vienna Encila, colorectal surgeon ng Bicol Medical Center, for joining us this afternoon. And of course, thank you very much to our viewers on Facebook Live. So we will see each other again
on our next media dialogue. Good afternoon po, everyone. Thank you, ma'am Thank you Maxine. po, ma'am. DOHCHD, DOHCHD, serbisyo sa Ludicolo. Na ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang maray na salud. DOH may dekalagad na serbisyo. Magaling dulog ko nagtatawag nagpapadabang. Mga programa nagkasama ang sinda sa serbisyo. Mataw ang solusyon ang mga kahirangan. DOHCHD, DOHCHD, serbisyo sa Ludicolo. Kita gabos, magtarabang, magkaigwang maray na salud. Buon sa inunan, ipangakis ang kod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig ilaon. Mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOHCHD, DOHCHD, serbisyo sa Ludicolo. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaibang maray na salud. Balanseng magkaon tamang katulog, ehersisyo magsumba, magpabibig magtimbang, dapat kita magmano magpartisipan. Ano man sa tindang relihiyon, katinda sa buhay, mga paghirap